na siya. Right time, tamang oras ang pagbibigay ng gamot. Okay, pag nakita niyo sa reseta, talaga every do this every day, do all this every other day, all this once a day, BID twice a day. So, depende sa doktor kung sa umaga o sa gabi. 3 times a day, BID, and then QIDs 4 times a day. Ma'am, ano yung red font dyan? Yan po ay mga Latin words na in-adapt natin. Kaya may English translation siya. HS is aurosomni or at bedtime. May mga vitamins na magandang inumin pagkagabi matutulog na. Because there are vitamins that if it is taken in the morning, it will give you drowsy effect. The problem is, magdadrive ka ng motor mo o kaya magdadrive ka ng kotse mo at aantukin ka, mahilo ka, baka mag-distract ka. So you better ask your doctor or read the drug literature of that medication. Anong effect nito pag ininom ko? Antukin ba ako? Makakatulog ba ako? O mahihilo ako? So better take that at bedtime. Then PRN is as needed of Prorenata. Example, sabihin ko, okay, you will only give that paracetamol if your patient will have the body temperature of 38 degrees Celsius. Ayun. Okay? Cases before meal, antecebo, meaning ibibigay ito bago kumain. Example, insulin, ini-inject yan bago kumain si patient. Okay, PC is after meals. Example ng gamot, like aspirin, binibigay po siya. Pagkatapos kumain, we do not give aspirin if the patient is in the empty stomach kasi mataas yung gastric irritation. Q4, pag nakita mo yung Q4, that is every 4 hours. So you ask the doctor, Doc, ano po ba to? Is this round the clock 4 times a day? Magkaiba kasi yung 4 times a day at saka yung every 4 hours na round the clock. At yung round the clock mo, anong oras ibibigay? Every 6 hours, this is round the clock. Also, every 8 hours is another round the clock. But the doctor will be the one to decide anong oras mo siya ibibigay. These are the definitions of dose and doses. Picturean ninyo para pag may nagtanong sa inyo, alam ninyo. Pag dose, isang inuman lang. Dami ng gamot, isang inuman lang. Kaya huwag mong dodoblehin ang inuman ang papainom ng gamot sa pasyente kapag nalimutan mo yung pag-umaga niya, pag-umaga, basta may naumig ka, huwag mong dodoblehin kasi makakasama sa kondisyon ni patient. And then the term dosage, yun ay, ibig sabihin ng dosage, in total amount ng gamot na binibigay sa pasyente. Okay? Either the whole day, 3 days, 1 week, or 1 month. Right patient's education or information. May mga pasyente na masyadong ina-underestimate ang mga caregivers. Minsan, sinusubukan nila, ano may gamot na binigay mo sa akin? Is that generic? Kaya ano ba pag sinabi generic, yun ay universal name or common name ng gamot. Halimbawa po, paracetamol. Example, saan pumunta? Paracetamol is still the word paracetamol. Yun ang pangalan niya. Paracetamol, ibuprofen, mefenamic acid, pare-pareho yan. COVID vaccine, the same yan. Ang different chemical name, yung mismong chemical ginamit doon sa gamot, ipinapangalan nila. Okay, brand name, trade name, or manufacturer's name, ito yung official name na binigay ng Food and Drug Administration at dumaan sa masusing research yan. Ang brand name or trade name, halimbawa na lang po, pag sinabi natin mefenamic acid, yan ay brand name. So maraming iba't ibang klase ng mefenamic acid o ibuprofen na lang. Sige, ibuprofen, ito ay isang klase ng it treats muscle pain. So example ng ating ibuprofen ay Alaxan. Okay? Yun. Ang Alaxan is the generic and the brand name and the ibuprofen is the generic name. Paracetamol, example of paracetamol, we have Biogesic, we have Advil, okay? Paracetamol is the generic name. So ano ang kanyang brand name? Biogesic, Rexidol, so yun ang example. Pare ba sila effective? Yes, they are the same. Ano yung sinasabing therapeutic effect of drug? Or the term action? Ang action ay yung nakakagaling na effect ng gamot. Halimbawa, para saan ba si Alaxan? For pain. Okay, muscle pain. Okay, nakaka-relieve ng pain. That is the action, that is the therapeutic effect. Anong indication? Ito ay isang condition na intended lang sa isang
ay ito isang gamot na intended lang sa isang kondisyon ng pasyente. Okay. Halimbawa, para saan ang paracetamol? Para saan ang Biogesic? Ang Biogesic ay para lang sa sakit ng ulo, sa lagnat, kaya sa sakit ng ngipin. Kasi it has pain reliever also, pain reliever effect, and it also lowers body temperature kapag nilalagnat. So, yun yung sinasabing nakalaala sa isang sakit. Okay, magbigay tayo ng halimbawa para mas maintindihan ninyo. Yung sinasabing indication. We have these different pain relievers. One is Advil para sa ngipin. Okay? We have Tylenol. Okay? Para sa naman. Iba yung ginagamit niya para sa sakit ng ulo. And then we have Alaxan para sa muscle pain. And then, ang ladies gumagamit ng Midol para sa kanya, para sa dysmenorrhea. So, these different drugs have the same action, pain reliever. But these drugs have different indication. Sila ay nakalan para sa iba't ibang sakit lamang. Halimbawa, ang boyfriend mo, masakit ng ngipin. Hindi mo naman siya pwedeng bigyan ng Midol. Kasi ang Midol, kahit pain reliever yan, para lang naman yan, intended lang yan sa dysmenorrhea. So, that is what this indication defined it. Okay? Contraindication, ano naman ito? Kondisyon na hindi mo pwedeng ibigay ang gamot for some reasons. Kagaya ng pregnant mothers. Pregnant mothers are contraindicated to antibiotic unless prescribed by doctor. So, nakuha, anong kondisyon na hindi pwede si mother? Pregnant siya, buntis siya, so hindi siya pwede ng antibiotics. So, that is one example of what we call contraindication, contraindicated pag-inom ng gamot. What about side effect and adverse effect? If it is side effect, halimbawa, dinala mong baby mo sa health center, pinabakunahan mo, nilagnat siya after 2 hours na wala na after the vaccine. So that is side effect, minor only. Pero, nung dinala mo, at ang taas ng lagnat, hanggang maghapon di ka nawawala, and then observe mo, di kakaroon ng drooling ng saliva, tapos nakita mo matay niya tumitiri, that is adverse effect. It is life-threatening condition. Right assessment, ano yun? Bago magbigay ng gamot, lagi natin sinasabi niya, before and after the procedure, always check the vital signs of the patient. Lalo na pag high blood yan. Dok, hindi naman mataas ang BP niya eh. Ano hindi? Baligtad ka na sa stethoscope. Kung hindi ka naman pala marunong mag-steth, sasabihin mo, Dok, hindi talagang baba ng BP niya. Okay, ano pa? Yung tamang gamot, check mo ulit. Ilang beses mo bang ipabalidate na yan ang talagang gamot na para sa patient mo. Basta may prescription. Okay, ano pa? Kukunin mo sa cabinet, basahin mo ulit. Ano pa? Ilalagay mo sa medicine glass, basahin mo ulit. Nailagay mo na sa medicine glass, basahin mo pa ulit. Pupunta ka sa kwarto ng patient, basahin mo pa ulit. Ipapainom mo na, bago magpainom, read again. After taking the drug, ibigay mo sa pasyente, basahin mo ulit. That is how good you are. Remember, buhay ng tao ang hawak mo, hindi si manikin na pinagpapraktisan mo nung ikaw ay estudyante pa lang. Being a caregiver is not an easy task. Kung iniisip niyo yun, at ang iba sa inyo, gagawin lang yung stepping stone. Ang iba sa inyo, sabi, yes ma'am, gusto maging caregiver kasi malaki ang kita. But the accountabilities, napakalaki. Kaya kung talagang mahal mo ang trabaho ito, okay, gawin mo kung ano yung nakalagay lang sa job description. At nandun yung love, nandun yung passion. Okay, next. Right to refuse. Pinapainom ng gamot si patient, ayaw. Pinapakain, ayaw. Pag ayaw inumin ang gamot, what do you do? In-exhaust mo na lang ng pagpapaliwanag sa kanya, ayaw ka rin. Ipaniwanag mo ng benefits, ayaw ka rin. Report to the employer. Report to significant others na nandun sa facilities na yon. But not a verbal report. What will you do? Do incident report. 2 copies. No, write an incident report. 2 kopya with complete details and the approach that you have done to your client, but still, despite of this
solution, the patient refused, ikwento mo lang doon, kahit Tagalog yun, no, balo-balong po tayo guys, ang importante na kapag report ka, documented dyan. One copy is to be submitted to your next supervisor kung sino may susunod sa'yo. And then let that person who received the letter, papirmahin mo siya para may prueba, may ebidensya na hindi ka nagkulang sa trabaho mo, may nangyari sa patient dahil hindi na inom ang gamot, you are not accountable. Dahil kung ayaw inumin yung gamot at ni-report mo through black and white, sinabit mo sa supervisor, magre-report sa doktor yan, and the doctor will immediately advise what medication is to be given or replacement dahil ayaw niyang inumin yung gamot. Mag-iisip ng ibang management si doktor para in place of that medication to be given na napakalaga, magawan agad ng review. Ulitin ko, sa bawat pagkakamali, na-disgrasya si patient, accident, kung ano man nangyari sa kanya, nagkaroon ng side effects sa drugs, ikaw pa rin ang laging sasagot. Ikaw pa rin accountable, ikaw pa rin ang tatanungin, ikaw pa rin ang maku-question. Lalo na if it is a legal case. So, lagi mong isisip ang sarili mo. Hindi sinasabi ko isip ang sarili mo sinungaling kaibigan doon. Always document everything. Document, document, document. And then, make, keep your own copy. Yung isang kopya, ipareceive mo. Okay? Next, right evaluation. Ang evaluation na yun, i-check mo maigi yung side effect or adverse effect ng gamot na pinainom mo kay patient. Huwag mo siyang iiwanan agad-agad. Observe the condition of your patient. Check again the vital signs and record everything that negative effect of drug. And then again and again, do not forget to report to your boss or to your supervisor or to your employer. Ma'am, tinext ko lang. I-save mo yung text. Ma'am, in-email ko. I-save mo yung email kasi pwede mabura yan. Save yourself. Save your face. Right documentation, ito yun. Kung pinainom mo ng gamot si patient, ipirma mo sa care plan. Kung wala kang pinainom, mag-ipirma. Delikado yan. At this is sabi, integrity, even if nobody's looking at you, do what is right and what is proper. Doble lang. Pinakita ko na ito kayo. Okay, generic and branded medicine have the same, okay? Ang generic tsaka yung branded, pagdating sa active ingredients, the same sa safety, pareho pa rin. The strength ng gamot, the same pa rin. Effectiveness, the same pa rin. The quality and benefits, they are all the same. Hindi yan nilalabas sa market kung milyon ang taong mamamatay. Eh man, ba't mas mahal ang branded? Because of the packaging. Because of the advertisement. Kaya nagmamahal ang branded. Hindi ko mahal yan, effective and hindi. Pareho lang yan, generic tsaka branded. Okay, let's go to these different drug classifications. These are only examples just to give you an idea. Hindi ibig sabihin na pinakita ko yung bibilhin ninyo. Mali. Para sa pag sinabi analgesic, pain reliever. Pag sinabi antipyretic, para sa lagnat. Pag sinabi anti-inflammatory, kontra sa pamamaga. Antacid, gastric irritation or ulcer. Sedatives, pampakalma yan sa mga side patient. Anti-arrhythmic sa ano yan, sa rhythm ng heart. Okay. Antibacterial, isang klase ng antibiotic na bacteria ang sinusugpo. Another antibiotic para sa sugat. Anticoagulant sa thrombolytics para sa dugo. Anticonvulsant sa mga epileptic patients. Antidiarrheal sa mga nagtatae. Okay, pag nagtae ang pasyente mo, huwag mong bibigyan ng kahit anong gamot. Kasi titigas ang dumi niya, sinusuppress mo yung bacteria. Ano bibigay mo? Makainin mo siya ng mansanas na walang balat. Take note. Walang balat yung mansanas, nagtatayin lang
patient, homemade or okay, maganda din ng basic nursing skills para malaman nyo. Okay, antiemetics, para yan sa nagubak. Antifungal, ang antibiotic para sa fungal infection. Antihistamines, para sa mga merong allergic reaction. Antihypertensive sa high blood. Anti-neoplastic cytotoxics para sa cancer patient. Antipsychotic, may problema sa pag-isip. Antiviral, another type of antibiotic, virus ang target niya. Bronchodilators, mampaluin ang paghinga. And then, para sa nesipon, may corticosteroid, another anti-inflammatory. Capsopressin, para po may labas yung tema kung ang upuan niya ay non-productive. Diuretics, para maka-easy patient. Expectorant, may labas ng phlegm. Hormones, para sa mga may PCOS at saka sa nagkakaroon ng hormonal imbalance, hindi nag-menstruate for 1 month. Then hypoglycemic sa mga diabetic patient. Laxative, para sa pasyente hindi makadumi. Mas relaxant, para po sa mga this is similar to alaxan. Then of course, vitamins. Okay. Let's go now to administering medication through injection. So, ang caregivers allowed na dito sa dalawang klase ng pag-inject, pero sa braso lang at sa abdomen. The 45 angle subcutaneous and the 90 degrees angle na intravascular. Pag nag-attend ka kasi ng basic nursing skills, tinuturo yan. So, parts of the syringe, para pag-familiar kayo, keep the needle sterile kasi yan yung ituturo mo sa braso ni patient and avoid touching the plunger. So, while doing this, administration of injection, you have to put on your gloves. So, examples of syringes, examples of needles, ang pinakamababa natin is 16G. Pinakamaliit natin, pinakamataas natin is 30G. So, it's like this. The higher the gauge, the finer the smaller the needle. The lower the gauge, the bigger the needle. Mababa yung gauge 16, makapal, malaki. Mataas yung gauge 30, manipis, maliit. Ganun po yan. Okay. So, paano mag-aspirate ng gamot? Ganyan po. Gagawin ninyo, eye level po siya. Paano niya malalaman na may hangin sa loob? Presence of bubbles. Hindi mo siya kayo na-inject na may bubbles sa loob. Okay? Ng gamot. And then, of course, you have your 45 degrees angle at tag natin yung subcutaneous. Ano bang advantage yan? Para saan ba siya? Okay, subcutaneous injections administering medication to the subcutaneous tissue of the skin or the fatty layers of the skin. Kuminsan, if the medication is mucoidal, then the doctor will advise you to inject it subcutaneously dun sa tabang, sa part na matabang, subcutaneous fatty layer of the skin. Excuse me, para lesser yung pain. What is the purpose? To get rapid and systemic effect of the drug. Some medicines that cannot be administered orally due to poor absorption in the gastrointestinal tract are given subcutaneously. When the drug is toxic and irritating to the gastrointestinal mucosa, the doctor will advise to give it through injection. So may mga pasyente kasi na very sensitive naman ng stomach, so sabi ng doktor, sige, injection na lang kasi makaisupan na naman niya, sayang ito. Ano ang advantage niyan? Onset of drug action is faster than oral. Avoids gastrointestinal absorption problems. Kakaroon naiwasan yung negative effect ng gamot sa stomach. Disadvantages must involve sterile technique because it breaks the skin barrier. More expensive than oral. Why? Kasi kung it is 3 times a day, hindi mo naman isasaksak na buong bayan. Gagawin mo siya 3 times a day. And that means the only small volume, ayan, in relation to what I mentioned. It's lower than intramuscular administration. And some drugs can irritate tissues and can cause pain. So what about 90 degrees angle? Okay. Magpe-penetrate ang needle diretso hanggang sa muscle.
Pagkatapos ng muscles, ano na ba yung kasunod? Buto na. So, dito sa muscles, yung 90 degrees angle natin, ang iiwasan natin dito ay yung major blood vessels, the arteries and veins, and of course, the bone. Hindi sila pwedeng mag-hit ng needle. Intramuscular injections purposes are drugs administered by IM because of a more rapid action is required than oral. And then giving medication into the muscle, yun ang purpose niya, mas mabilis. Okay? Avoid size of lesions, lungs, tissues, injury, presence of nodules or other pathology. Kagaya na lang po naman yung injection ng yung mga pasyente, may mga vaccines siya na nag-giveaway na iwasan natin yun. Huwag kayo doon magtuturo. Avoid sites near to large blood vessels, nerves, and bones. Paano malalaman? Once nag-inject mo yung needle, i-withdraw mo ng konting budget. Pag naka-aspirate ka ng dugo, ibig sabihin na na-hit mo yung ugat, then stop it, withdraw everything. Na-hit mo yung ugat, bawal. So, yan yung technique natin. It is, through the arm. Yung route natin is sa arm natin. Ipapadaan yung injection yung gamot. So, try to locate the shoulder bone, yung end part ng shoulder bone. Yung sinasabi, acromion process. And then, lagay yung dalawang daliri. Tapos, ano susunod? Form a triangle. That's it. Doon ka sa gitna ko. Kung mapapansin ninyo o na-observe ninyo nung kayo nag-in-inject ka ng COVID vaccine, ganyan ang ginagawa mo doktor. O kaya nurse sa vaccinator, kinakapa nasa yung acrom yung process o puto. Ayan siya. Okay? So what about this one? Ito very sensational. Yung pag-training ng intravenous or yung pag-inject sa ugat, utang na loob caregivers, this is not part of your job description. You wake up. May batas yan. Republic Act 7164. Batas is batas. Ignorance of the law excuses no one. That IV therapy has its legal implication. Yan ay for nurses only. Pag mayroon kayo, pagtigin pa sa inyo ng training ng ganyan, abang matakot kayo sa sarili nyo. At isa pa, nagtitraining ganyan, and then ipangangalandakan mo ang certificate sa Facebook. Ano ibig sabihin nun? Ikaw na caregiver, wala kang alam. Kasi hindi ka marunong sumunod sa batas, hindi ka marunong bumasa, hindi ka marunong umintindi. Stricter job description. Wala sa job description ng caregiver na mag-inject sa ugat. Don't be too ambitious. Uulitin ko, that is for doctors only, for nurses, and for midwives. Eh ma'am, ako kasi employer ko pinatraining ako kasi ako daw mag-i-inject kay patient. Why? Are you a nurse? Bakit ka nagpapamanipulate? Paano kung may nangyari sa patient mo? Sa tingin mo, isa-save ka ng employer mo? Hindi. Ang sasabihin sa'yo, hindi, siya may gusto, hindi kinutusan. So you in court ka na, charge ka pa ng malpractice, and that is the end of your career. So mag-isip-isip pa, mag-isip-isip. I am telling you this as your guide. May bala kayo mag-abroad, West, dito pa lang sa Pilipinas. Kung ano yung sinasabi ng job description mo, yung trabaho mo, mag-stick ka lang doon. Anong kaso niyan, mga ining, mga ino? Malpractice. Are you allowed to do NGT insertion? No. Are you allowed to perform catheterization? No again. A big no. A big no. But if nagkamali ka ng gawa, nagkaroon siya ng internal bleeding, sa tingin mo, isa-save ka ng employer? Hindi. Nilalaglag ka pa. Sabi niya, di siya may gusto. Hindi pinutusan. O tingnan mo yan. Nawalan ka ng karir. Na dyan umaasa ang magulang mo, ang kapatid. Hindi pagiging sikat at magaling ang mag-IV train
Isa lang ang ibig sabihin nito. Ang taong yan, ang caregiver na yan, hindi marunong umintindi ng batas. Hindi marunong bumasa sa sulat. Hindi marunong magbasa ng job description. Klaro ba yun? Sinasabi ko sa inyo na hindi kayo mapahamba. It's up to you if you will follow this or not. It's your own lookout. Tandaan ninyo, ang hawak ninyo, buhay ng tao, buhay ng pasyente. At hindi napakadali ang maging isang caregiver. At any moment na magkamali ka, at ang pasyente mo napahamak, sasabihin mo, I'm sorry po. Sasabihin mo sa korte yun, do you think they will accept your sorry? Hindi. Ikaw magsasorry sa sarili mo dahil sa katigasan ng ulo mo. So again, this is a gentle reminder for everyone that IV therapy training is not for your caregivers. This is intended for nurses and licensed midwife only. Marami pong salamat. Ayan na, nakalagay dyan. Ang caregiver, hindi pwede yan. Eto nga sinasabi dyan, Board of Nursing Resolution number 8, Section 30, Article 7, or administratively under Section 21, Article 3, it says that any registered nurse without training, registered nurse na yun, pag walang training, bawal siya mag-conduct ng IV infusion sa pasyente. Ang caregiver pa, hindi naman lisensyado. Why are you doing it? My God. Iwas-iwas. Kung ayaw nyo mapahamak at mag-anak ka rin ninyo, kawawa ang inyong magulang, ang inyong anak na umaasa sa inyo kung ito yung alam ninyong trabaho. Okay, the references, Fundamentals of Nursing by Cushier, the Medical Surgeon, Surgical Nursing books by Saunders, and of course, the Cushier. So, dyan kung may mga na-discuss ko topics. Marami po salamat. Thank you for being a dedicated caregiver. Sabi dyan palagi, this is my favorite to the Lord, whatever Bible you do, verse. and He will Commit to the establish. Lord whatever you do, and He will establish your plans. Thank you so much. Thank you, Mom. Thank you, Ma'am. Thank you, Mom. Thank you so much, Ma'am Bernadette. Thank you po. God bless po, Ma'am. Thank you po, Ma'am Bernadette. Marami kang natutunan ngayon. Naki-open ang mga camera. Hindi mag-picture ngayon. Kung ang picture tingin pala, gusto ko malaman kung kayo ba may katanungan. May tanong ba? Malinaw ba yung discussion? Yes, Yes po.